Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko na Istorya po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max. Tanya Chinita. Gandang araw po, Uncle and Tita. Tawagin niyo na lang po akong Luna. Ang katas po ng aking nakalipas ay tungkol kay Aris. 6 years po kaming naging magkarelasyon. Kaso nung nag-work po ako sa BPO, medyo nagkalabuan kami. Graveyard shift po kasi ako. Kaya, ayun, conflict of schedule, nawalan kami ng time sa isa't isa. Sinubukan po naming ayusin call and tits. Dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Halika tuloy kayo, sis Bea. Gusto ko talaga itong batang ito eh. Ikaw talaga, favorite ko Aris, eh. talaga. Sa mga boyfriend ng anak ko, ikaw ang favorite ko. Marami pang naging boyfriend yung Hindi, anak mga natin. anak natin. May Manang-mana anak pa sa'yo tayo, si yan. Charm. Si Charmilat. May boyfriend yun. Itong lalaking to, isa yan sa favorite natin. Di ba? Ano? Aris. Ano masasabi mo Salamat doon? po, Tito Tita. Kaya huwag kayo nakatulog. maghihiwalay. Ha? Oo naman Baka may po. bala kayo maghiwalay Ay, dahil wala po. baka nagkakalabuan kayo. Wala po. Sigurado kayo. Ay, hindi po. Huwag kayo maghihiwalay dahil ako'y masasad. Ako rin iyo. Kasi malulungkot Paano ako. yung sad ng mukha ni Kanor pag naghiwalay? Paano? Ganyan. Parang yung naghiwalay kami nung ex ko na si Ibon. Aray mo, pakak. Aray. So pagka tayo naghiwalay, masaya ka. Sinabi ko ba yun? Ikaw nagsabi niyan, hindi ako. Galam mo naman yung mga girls, ganoon. Ayan, hindi pa naman natutulog yun, pero kararating lang. Ayan na. Kasi mag-usap muna kayo. Anak, andito si Aris. Naantok na ako eh. Ano ba yan? Mahal. May dala kong pagkain para pag... Tutulog na ako eh. Hindi, Alam mo naman paggising mo. Kainin mo. Hindi malamig na yan. Mag-iinit pa ako sa microwave. Makakatamad. Initin mo na lang. Musta ka na? Parang... Ito, Namayayat ka na. Wala kang tulog, ano? Siyempre, alam mo naman. Tinatanong mo pa ba? Galit ka ba? May problema ba tayo? Kasi alam mo na nga, tinatanong mo pa. Doon ako naiinis eh. Ayoko nung ganun. Alam na. Wala ka bang tulog? Siyempre. Panggabi eh. Pagod ka ba? Siyempre, pagod. Ulit-ulit. Walang ibang tanong sa araw-araw. Pwede mo naman sagutin kasi na
Oo, pagod eh. Ganun lang. Eh, alam mo naman kasing sagot, itatanong mo pa. Nagtitipid nga ako ng lakas eh. Kasi mamaya, duty na naman ako. Alam mo, uwi ka na lang. Kasi umiinit na naman yung ulo ko eh. Alam mo namang moody ako eh, kapag puyat eh. Sige na, uwi ka na. Baka kung Hindi. saan mapunta to. Mag-usap tayo kasi palaging ganito eh. Pupunta ako, pinapauwi mo ako. Pupunta ako, pinapauwi mo ako. Ano? Mag-usap tayo na maayos. Bakit bahay mo ba to? Siyempre, pauwiin kita. Eh, mga sagutan mo na yun, sarcastic ka na eh. Hindi ka naman ganyan eh. Ano ba? Anong Pagod nangyari sa'yo? nga, puyat nga. Ikaw kaya magpanggab eh. Oo, alam. Hindi mo kasi alam yung sitwasyon ko. Oo, nagpanggabi din naman ako dati. Pero kinaya ko pa rin naman. Basta makita lang Ako kita. ba ikaw? O ano nga? Ayoko na nga. Ano? Iwan mo na yung, dali mo na yung pagkain. Hindi ko nakakainin yan. Parang may utang na loob pa ako na dinala mo ko ng pagkain. Iuwi mo na yan. Ayoko na rin. Tapusin na natin to. Maghiwalay tayo ng maayos. Sigurado ka ba? May time pa ba ka mag-joke? Inaano ka ba? Ayan. Tanong ka ng tanong kung pagod. Alam mo na nga pagod. Malaking bagay sa akin yun. Big deal yun. Kasi napapagod na nga yung tao. Pagod ka ba? Antok ka ba? Siyempre. Tapos pupunta ka pa dito kung kailan patulog ako. Yun na nga lang yung oras ng tulog ko. Kinakamusta ka lang naman. Pwede ka naman mag-chat. Di ka pwede mag-chat ng gusto kamusta? kitang Video makita call. eh. Nag-half day nga ako. Gusto kitang makita. Salamat. Ayoko na, Aris. Please. Tapusin natin to ng maayos. Ayoko na. Wala nang pupuntahan to kasi tinan mo. Wala na akong naayos na sagot sa'yo. Aware naman ako na ganun ako sumagot. Sigurado ka na ba dyan? Isa pang tanong mo kung sigurado ako, papasok na ako. Pasok na nga ako. Diyan ka na. Ayoko na. Luna! Luna! Kasalanan mo to. Bakit ko Sabi kasalanan? mo, huwag kayong maghiwalay, huwag kayong maghiwalay. Eh, naghiwalay. Ikaw yung nagsabi ng mga babae Ikaw talaga, nagsabi guys. nun sa akin bago ko sinabi yun. Ikaw muna nagsabi. Wala akong sinabi. Sinabi mo yun, i-rewind. Irewind mo. I-rewind natin ng CCTV. Okay, maniwala Kayo na. maghiwalay ah. Oh, love ka namin. Di ba, Kanor? Oo, malulungkot din ako. Paano yung sad? O, yan o, yung tulad nung naghiwalay kami ng ex ko si Ibon. Aray mo! Ibig sabihin, hindi tayo Oh, maghiwalay. yun, di ba? Oo nga, ako nga ang nagsabi. Oo Diba? nga, ako pala nagsabi. Anak. Makakalimutan, meron na kasi akong Ay, salamat. Makalimutan niya na yung ano kasalanan ba yung ko, guys. ano ba yung sakit na nakakalimot? Pati yun nakalimut. Dyspepsia? Oo. Basta. Diarrhea. Parehas Oo, din yan. parehas. Pero anak, ba't mo naman ginawa yun? Napakabait ng tao yun. Yun na yung nagustuhan kong lanan ng ligaw sa'yo. Yung Brandon, yung Nico, Oo, Carl. Ay, Pangit. Carl, Pangit ang ugali. Red flag. yung Ariel. Di ko Oo. trip yun. Bakit naman, Oh. Mama, Papa, pwede po patulugin niyo ako. Hindi, wala na po akong time magdahilan. Kasi po pag pupunta dito, kung kailan patulog na ako, yun na nga lang po yung panahon ko para matulog eh. Alam na nga puyat, tatanong pa sa akin, puyat ka ba? O kayo nga kaya ganon sa bagay. Ako nga pag tinatanong ako ng tapa mo, sarcastic din ako eh. Baka namana mo. Guys, sa nanay niya nagmana to yung anak ko, guys. O ma, kasi 'di ba? Alam, basic na nga yung sagot eh. Puyat ka ba? Ano sasagot ko? Hindi. Ganon. Kakainis yung mga babae, guys, no? Sa bagay. Sana hindi ka magsisi sa ginawa mo. Hindi po ako magsisisi. Ang dami-dami diyang lalaki sa mundo. Hindi lang po siyang lalaki, Papa. May makakaintindi sa akin. Wala kasi siya sa lugar ko. Papasok na nga ako, pati kayo po, naaaway ko eh. Oo nga. Nagbago ka na, anak, eh. Dapat siguro... Wow!
Oh, sige na nga, anak. Mababaktoyo ka, Papa. Nagbago na kasi ako. At pares tayo, nagbago ka. Nagbago din ako. Sige na. Bala ka lang manghinayang ka doon, anak. Pasok na ako pa. This is my life and I think I'm scared. Dahil sa sobrang puyat, naging moody po talaga ako. Gusto ko pa naman yung relasyon namin, pero nababastos ko na siya sa mga pagsagot-sagot ko kasi nga lagi akong puyat. Tapos kapag nagyayaya siya ng date, gusto ko na lang matulog, pili-pili ko yung pahinga, pero hindi niya naiintindihan hanggang sa, sige, tinapos ko na po. Pero maayos naman yung paghiwalay namin. Alam namin yung dahilan. Makalipas po ang ilang buwan, si Aris po pumupunta pa din sa bahay. Kaso, pag pupunta siya doon, pupuntahan niya si mama at papa, kaya hindi kami nagkita. Kasi ako, di ba nga papasok? Di ba sinabi ko na nga yun? Kayo pa ulit-ulit kayo. Anak, huwag ka na mahibla dyan. Isang beses po, nag-switch day off ako. Wow! Eto po. Ang dami mo naman dala. Ano yan? Ano kasi natanggap na po ako eh. Chicken McDo. May commission Ano pa ako. yan? Ano pa yan? May price. Burger. Uy, paborito ko yan. Salamat. Tsaka Salamat, yung ketchup, gusto ko din paborito. Sana dinagdagan mo ang ketchup. Oy, anak, halika kumain ka dito si Aris. May dalang pagkain. Oh, ano po? Magandang gabi. Aris, Mm. hindi ka naman nag-chat na pupunta ka. Si mama mo kasi nag-post na nag-crave daw siya ng chicken eh. Dinalan ko pati fries. Anak, Mga kami pa. naman yung pinuntahan niya dito. Uy, anak. Sigurado kayo kasi pag pumasok ako sa loob, walang sisihan. Pag bumalik ako ng kwarto, matutulog ako. Kumain ka Baka muna. masabihan pa akong bastos dito. Ay, hindi. Pero binilan din kita 2-piece chicken. Baka gusto Patulog mo. na, kakain pa. Hindi, mamaya mo na kainin. O di salamat. Sige, balik na ako Mapa, pauwiin niyo maagaw niyo na patagalin. Aris, Grabe naman talaga pasensyahan tong- mo na yung Pasensyahan mo na, suplada na talaga yan. Oo, Pero baka, wala pa naman siyang boyfriend, kaya pwede pa kayo, di ba? baka Di ba, walang darling? nag-heart ng, ng stupid post niya sa Instagram. Kaya mainit ulo. Nag-post, I-like mo post. kasi, Aris. Ba't ba kayo naghiwalay? Dali nga, tayo mag tuos. Ay, alam niyo naman po siguro yung dahilan kasi nga po. Eh, wala sabi sa nang amin, oras. gawa ng lagi siyang puyat. Tapos, pabalang na rin siya sumagot sa iyo. Totoo ba yon? Di po. Kasalanan ko rin po eh. Dapat di ko na lang siya kinulit. Pero wala, Alam ganun mo, po talaga eh. Kanor, Bait talaga napaka-green ng bata. flag talaga nito. Paano sa mala hali- sa akin? Ito Eh, di mo na anak yan eh. Baka anak mo sa labas yan, sinasabi ko na sa'yo, Kanor. Baka kaya may lukso kayo ng dugo. Hindi, wala darling. Wala naman. Anak ko ba sa ex ko to? Hindi darling. Napaka-green flag na bata nito ni Aris. Ewan ko sa anak natin. Tignan mo, sa halip na sisihin niya ang anak natin dahil anak natin nakipag-break, inaako niya ang accountabilidad. Ano sa Tagalog yun? Tinagalog mo na eh. Accountability. Priyas na yan. Sige. Siya nga pala. Sige po, kain na po muna tayo. Uy, sa birthday ng darling ko, punta ka. Oo, ano na yun? Sa July 10. Malapit na. July Ha? 10. Punta ka ha? Punta ka ha. Tignan ko po. May handa ba tayo, Kanor? Ba't Bakit pinapapunta dito mo? lang sa bahay? Okay lang yun ha? sige. Basta punta ka ha? Sige po.
Ako, call and tits. Okay na ako eh. If pupunta siya sa bahay para kay mama at papa, wala namang issue sa akin yun. Basta, huwag niya pakialamanan kasi wala naman na kami. At tong birthday nga ni mama, may simpleng hapunan po. Nagpaalam mga parents ko na inimbita po nila si Aris. Ako naman dahil birthday ni mama, nag-leave po ako. Okay lang sa akin kung andun siya. Hindi na yung dadating na ulan. Ganun naman yun. Kaya lang yun masipag kasi convenient. Pero hindi na yun pupunta. O, kantahan na natin si mama ng happy birthday. Sandali lang ba? Birthday darating, ko. Darating talaga yun. Darating yun. Kanta na po tayo. Birthday na ni mama. Birthday na Hindi ni ako kakanta mama. kasi darating Birthday ni si Aris. ni mama. Ngayon. Dapat hindi ako kakanta. Uy, ayan. Happy birthday. May motor. Silip. Hindi yan. Oy. Pupunta. Uy, si Dudong Aris. Dudong Aris. Aris! Naku, salamat naman. Inantay talaga ka namin para sa birthday. Dahil sabi mo, alika dito anak. Alika dito, Uy, pasok ka. may kasama. May kasama ang iabab. Di kasamang EA. Iya. Ay, tito, tita, happy birthday. May cake po ako dala, pasensya. May Happy kasama po ako kasi. birthday. Uy, papasukin Sinundo ko po mo. kasi. Sino Sige, yun? pasok. Dali na, ayun na si Bagyong Inday. Dalian mo. Si ano po, si Alex po pala. Hello po. Hello po. Ha? Sino ba? Hello po. Ako po si Alex. Yan, Girlfriend po ako ni Aris. Oh, Girlfriend? Girlfriend ka na. Uy, Ang bilis mo naman makamove on. may tsahin ka ba? Iya? Aray mo, Ikaw talaga. tinanong ko lang kung may tsahin. Pwede naman kasi wala. Meron o wala eh. Ito talaga. O, pasok. Pasok kayo. Ay, anak, dito si Aris. Ay, tuloy kayo, tuloy. Sige lang po, Sige po. pakainin nyo na. sige po. Parang, Siya po ba si Luna? Luna. Luna, anak. Papakilala lang ni Aris yung girlfriend niya. Lika dito. Sige, kain niyo. Ay, teka lang, wala tayong serving spoon. di, ako na po kukuha sa kusina. Babe, diyan ka lang ha. Para po kayong pangalawang magulang talaga ni Aris. Nakakatuwa naman po kayo. Yung relasyon nyo, nakakatuwa naman po. Aris, pwede tayo mag-usap? Kain ka na. Pwede tayo mag-usap saglit? Sige. Tayo ka muna dyan. Oh, okay. Kapal ng mukha mo, dinala mo dito girlfriend mo na para bang hindi tayo ex. Sorry. Kapal ng mukha mo, ibang level yan Ibang level yung relasyon niya ng mama at papa ko Hindi ko naman sinasadya kasi dapat din ako pupunta eh. Pero mas maganda ako sa girlfriend mo. Pero Sorry, ganun talaga. Papalitan mo na ako. Pero Aris, utang na loob. Tigilan mo na pamilya ko. Tigilan mo na mama at papa ko. Hindi na maganda. Ginagawa mo ng bahay namin to. Ginagawa mo na si mama at papa na ninang mo at saka ninong. Baka balak mo pang kunin na ninong at ninang sa kasal. Nakakahiya naman. Tigilan mo na kami. Tantanan mo na kami. Dinala pa mo pa yung girlfriend mo. Kapal Hindi ko naman sinasadya kasi... Hindi sinasadya. Intentional yan. Siguro pinagsiselos mo ko. Bakit nagsiselos ka ba? Hello, mas maganda ako. Sige, pasensya na. Di na maulit. Huwag mo nang uulitin. Huwag ka nang babalik. Di na talaga yun mauulit kasi hindi ka na babalik dito. Hindi na kita binibigyan ng karapatan. Wala ka ng karapatan. Please lang, Aris. Pasensya ka na. Metro's #1 Love Radio. 'Basic!